Mga kasama, mahina ang apoy! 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 For today's videos guys, magluluto tayo ng darubong bibi. Mga kasama, pasok! Kunin ang lagangan. Ang susunod, talyasi. Susunod na kukunin kahoy. Alright. Laban lang. Tapos karton. Kunin mo yung lighter at sisindihan ko na. Yeah. Ngayon, sandok. Mantika. Oh, lagay na natin ang mantika mga guys. At magkikisa na tayo ng bawang. Alright. Bawang. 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 Sibuyas. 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 At panghuli luya. Tignan natin ang luya. At dali na ang pato. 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 Gigisa natin ang pato. Bibi. Pato. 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 Guys, sarap ang aming ulam. Pato. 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 Ang susunod nating ilalagay, paminta. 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 Mga kasama, mahina ang apoy. Apoy! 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 Apoy!
Okay na. Susunod na ilalagay magic sarap. Magic. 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 Mausok. Ang isusunod kong ilalagay pampalasa, toyo. Toyo daw. Toyo. May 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 toyo. Ang nagluluto. May toyo. Ang nagluluto. May toyo. May toyo. May toyo. May toyo. May toyo. Ngayon guys, hintayin na lang natin lumambot. Kunin mo yung takip. Ng toyo. Hintayin natin mag-isang taon bago natin May toyo. kauin. Lalagyan na natin ng tubig. Sayaw. Tubig. Sayaw. Oh, Tubig. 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 Ang huli natin ilalagay guys, yung dugo. Dugo. Buksan. Dugo ng kabayo. Dugo ng kabayo. Dugo. Dugo. Dugo ng kabayo. Kasi hayab na ito lang. Dugo. Dugo ng bibi. Takpan. Ngayon, hihintayin na lang nating maluto. Buksan. Mausok. Tikman. Luto na. Uy, luto na. Luto na. Luto na. Luto na. Luto na. Amuin. Luto na. Luto na.